Kasabay ng bagong taon, ang magandang balita mula sa National Museum of the Philippines o NMP. Inanunsyo kasi nila na simula January 2025 ay bukas na ang NMP Central Complex sa Maynila at lahat ng regional components museum nito sa buong bansa, 7 days a week o araw-araw na may libreng admission. Ayon sa pamunuan ng NMP, bahagi ito ng kanilang layunin na gawing mas abot kamay ang sining, kultura at kasaysayan ng Pilipinas sa mas maraming tao. Malugod naman nilang hinihikayat ang publiko na bisitahin ng kanilang mga museo upang masaksihan ang mga makasaysayang artifact, obra maestra at iba't ibang programa na naglalayong palaganapin ang kaalaman at pagpapahalaga sa Philippine heritage. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page na National Museum of the Philippines. Isel Fernando, CIL TV 36 News.